today, I'm going to share to you kung paano pumayat, paano magkaroon ng abs. Para maging healthy yung lifestyle. 2010 ako nag-workout sa Tiger City Boxing Gym. Simula nakilala ko si Dodong. When I wake up in the morning, I drink a full glass of water. Pagkatapos, mag-apple cider vinegar, 1 tablespoon sa 1 punong tubig, and then 1 tablespoon of pure honey, 1 tablespoon of virgin coconut oil. So you can check out my other videos. I'll put it there, or you can Google it naman. May marami kang makuhang benefit. Ginagawan ako ni Dodong ng brewed coffee, no sugar, and no creamer or milk. Pure brewed coffee talaga. Kasi nawawala ang antioxidants if nilalagay mo ng sugar. And di ako namiinom ng 3-in-1 because hindi siya pure coffee. Unang-una processed siya, and then pangalawa, it's sugar. So, medyo nakakataba yung 3-in-1 for me. Hindi ka naman lumalakas dun eh. Yun din. Unlike sa totoong coffee, like the beans, mag-inom ka ng isang coffee just for 1 day, okay ka na. Ako, syempre, kakain ako. Kakain talaga ako ng ulam, gulay, kanin. Gawa namin ni Dodong, we do groceries, shopping for meat and vegetables. Kasi mas gusto namin kami magluto para mas healthy, makatipid din. So, may times na nauubusan kami ng pagkain, papadeliver kami. And doon na pumapasok yung fast food. But of course, we don't do it all the time. Ginagawa namin pag kailangan lang, like emergency. Yung wala na talagang pagkain sa bahay. Of course, after eating, nagva-vitamins kami. Kung napanood niyo yung ibang videos ko, I take a lot of vitamins because hindi lahat ng kinakain ko may nutrition or nakukuha doon. Like, for example, vitamin C, nagtitake ako vitamin C, wala naman vitamin C minsan yung kinakain ko. Ilagay ko sa description box sa link, andun yung mga tinake ko, makita nyo. We drink lots of water every day, like 6 to 8 glasses of water. Sa totoo lang, nag-quit na po ako ng soft drinks and powdered juice for how many years? Sa mga fast food, ang order ko po ay bottled water. You Google powdered or soft drinks, so too much sugar yun. And yung mga sugar na yun, magsastuck lang sa katawan mo at hindi mo siya masi-CR unless na you're gonna work it out. Pero syempre, di ka naman everyday nag-workout, diba? So, much better, mag-quit ka na lang talaga ng soft drinks and powdered juice para sure na hindi mag-stuck yun sa body mo. Ito na, last na. Kailangan magpapawis kasi hindi lahat nasi-CR, hindi lahat naiihi. Lahat ng kinakain natin, minsan talaga nagsastuck sa ating tiyan, nagsastuck sa ating cheeks, sa ating braso, sa legs. Exercise naman, it really depends on you. May iba kasi they like sports. They play basketball, volleyball, badminton. And kami, nahanap namin yung gusto namin, which we like boxing, and XCON. XCON means extreme conditioning. Strength and conditioning training. Okay. Sabi nga ni Dodong, we do it like a strength and conditioning training. Functionality. And functionality. So, ginagawa namin yun para lumakas kami. At the same time, para maging fit. Hindi ko masabi na workout routine. Kasi everyday, pag makita mo yung whiteboard, chine-change nila everyday kung ano yung workout. So, hindi same. Hindi ko masabi na workout routine kasi hindi talaga siya everyday same. So, may times like, jog ka ngayon. Bukas naman, skipping rope. Next naman, assault bike. Iba-iba nung may-ari ng gym yung workout. Ako, hindi ako naboboard kasi papalit-palit yung no workout. May iba kasing gym, leg day lang. Ito lang daw, abs day. So kami, B-Sprints, we don't do that. We do always the whole body, lahat gumagalaw. Para pag payat mo, pantay din. Or pag lumakas ka, magka-muscle, pantay din. Hindi yung legs mo lang. Importante mag-stretching, mag-jog muna, mag-skipping rope muna, mag-assault bike muna, or mag-boxing muna. Para, ano tawag doon? Ang muscle parang ano, elastic, parang rubber. Kapag pag nag-move ka bigla, pag hindi pa na
warm up yung body mo, ano siya, yung nasasaktan ka bigla. Kasi hindi pa ready siya. So, kung nagwa-warm up ka, nagja-jog ka ng onte, nagka-calisthenics ka ng onte, nagbabike or ng light, lang, para lang uminit yung katawan, yung muscles din. Tapos, saka ka magsistretch. I'll show you my workout na hindi siya routine. Makita nyo everyday, nag-change. Okay? Hi sa mga fans namin dyan! Hello! Nandiyan po kami sa Tiger City. Pinapahirapan po namin Sinday. Day 1! Jumping rope 300. Cute! Ayun na si Incredible! Bye-bye. Second day. 1,000. Ano? Jumping rope. Sabi siya. May utang ka sa akin 500 kahapon eh. Ilisod mo na tayo. Shall we begin? Let's begin now. Let's begin now. 4. Takla nga, walang pitik. Go. 1, 2, 3. Explode pagaling sa tuhod. Pitik. Yun. Front squat. 1, 3. Last one. Push. Likod ng tenga. Last one. 4, likod. Control. 4, okay? Yun, galing. Patay na naman si Inday sa abs. 1,000 na sit-ups. Yes! Woo! Pagod. Patay na naman. Nabungol na siya. Ala. Bungog ko ba? Nabungog ko. Third day. Bakit drama ang ano ngayon? Init ka, Adyo ba? Ano siya? Go, Inday. 1, 2. Boom! 4, last one. 5. Alalay. 2. 2, diretso tingin. 3, 4, 1, 2, 2. Pagod si Inday. Masarap talaga pag may nahihirapan. Day 4. Guys, si Coach! Ay.
naglalaro. No? Si Robin tulog. Warm up pa rin yan, coach. Warm up. Warm up pa rin ba yan, coach? It's heavy. Yo, short bike. 50 calories. Kay Joy, mabait ka. Dapat yung mga vlogger, talaga nag-i-ensayo kayo. Sarap ng video. Dati yung mga benefits sa 20 minutes na siya mag-gawa ng video kahit sa Let's go, chin up. Good. Steady. Good. Day 5. Warm up. Ganyan pala mag-warm up. Hello, Carol! Ayan, ayan, ayan! Dapat ko try this prince. Pitik din kami, nalastik ko rin. Kanina pa ako nagsabi sa imo. Best friend, so. Nagkili ka, mapitik din kami, nalastik ko rin. Masakit kayo nila. O kanina pa ako naghambal sa iya. Na ma-work clean na, pabungol-bungol. Nakadlaw-kadlawa pa siya, oh. Kayo, may pogi ko sa likod mo. Ah! Diyos ko, ay bakla din pa daw. Nahihirapan ako eh. Kasi sila naman sumunod sabi. Sabi niya, gwapo-gwapo mo daw. Ano kaya yun?
isoy. Mura po gidongoy, galangoy-langoy. Sayaw tapok-tapok, mura gadak. 1, 2, up. Good. Yan. O, baba. Yun. Dakot talag sa mangita, og samok-samok. Aso karap, choy. Sayaw mga choy. Aso karap, kahalagway angay. Aso. Okay daw. Book. Wow. Ang ganda, no? What's inland? May absa ka na! Ang daliri ko. Tignan nyo lang. Karap, sayaw. May absa mukha. Sagway ligo, aso karap. Sayaw pinabihagay, aso karap. Enjoy nyo lang yung workout nyo. Sa kayo ng gym lang yung workout. Dapat masaya ka lang. Joy! Come on, man. Gulat ako ba? Uy! I will welcome ka dito. Magsaya tayo dito. Happy lang. Woo! Right! Yes! Kakandaan, gwapo nun. Kaya pumunta na kayo dito. Pawis ko. Ho. Pero ang tunay na lalaki. Chat. Oh, di ba? Pero pag may chat, Ang mahal ni Robin. sensya na kayo ate. Kina sila. Kinabira ako, take out mo. Hindi, punta ka sa ano damihan mo para may pick out ka. Pag malayo, kita kami. Pag malayo, malabo. Siksik kaya kung nang bakit agay abs nang nako. Hey, ganina ko rogyaw-yaw ba bro? Loko sabot mo siya kung di pang story. Kung kuhan mo na yung artista diri pang kwan diri Hoy! Na ay mga gwapo diri sa Tiger City ba? Baka nang chilang, marabag. Nagdula-dula lang siya. Ano siya? Yung nga na mag-workout. Dili mo seryoso kayo. Stretching. Iduot. Ano mo tingog na imong likod? Backbone ba? Backbone. Day 6. Wow! Post press. Paano ka susulit pag lalapit? Diyan ka na sabi ko eh. Dito lang. Oh, jump. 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 Yun! Galing. Pag-clean mo. So, last box jump. Ikaw ka. Trisha! Kaya yun. After you use this, you have stick. Yes. So the scan, right? Up there, this is pick. Day 7. Mag-jogging na si Lablab ko. Hello. Anong nangyari? Sira na yung daliri ko. Sira sa buhat. Puro kalyo. Ina na. Sa dokong Wolverine. May pagkahok. Uy! First, kailangan mo mag-enjoy. Ako sa inyo, hanapin nyo yung gusto nyong sports or exercise. Alam mo yung gusto mo mag-exercise kasi natutuwa ka, nag-e-enjoy ka. Kung maisip na, ito na naman gawin natin, ibig sabihin, hindi ka masaya sa ginagawa mo. If you like this, please
hit the like button, and don't forget to subscribe my YouTube channel. Pindutin nyo na yung bell button dyan para ma-notify kayo na may bago akong video. Don't forget to follow my Instagram and Facebook page, and follow my Lovelove's Instagram, Paskinetti. Salamat kayo! Para hot body sa summer. Woo! Right! Yes! Siya to, we have